In this video ay ipapakita namin sa inyo ang aming paraan paano magawa ng tapioca fruit salad. At ito ang aming mga sangkap. Kailangan natin i-drain para makatanggal ang liquid. Inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang aming main channel na Cebucheapsite. Marami kaming mga videos doon na pwede nyo mapagpilian at panoorin. Maraming salamat.
aming tapioca fruit salad. Ilagay na lang ito sa loob ng refrigerator. Ganyan lang kadali ang paggawa ng tapioca fruit salad. The next morning. Ipipit na siya. Sana nagustuhan mo ang video ito by giving us a thumbs up. Kung hindi ka pa nakasubscribe ng aming channel, please consider subscribing and hit the notification bell para ma-notify ka kung mayroon kami mga bagong videos na ma-upload. Maraming salamat.